Una-una, sa ating mga mamamayan, ang pinag-uusapan natin dito practically ay ang mga sumusunod. Number 1, citizenship. Number 2, dual citizenship. Number 3, dual allegiance. And number 4, renunciation. Pag sinabi po nating citizenship, ito po yung pagkamamamayan ng isang tao. Base po sa ating diskusyon, sa pagkamamamayan, ang mamamayan po ni Mr. Lopez ay dalawa. Isa siyang Pilipino at isa siyang Amerikano. At ito po ang nakalagay sa ating saligang batas na paulit-ulit ng sinasabi ng ating mga kasamahan, pati na ng mga sangay ng ating pamahalaan, katulad ng DOJ, pati na ng Securities and Exchange Commission. Section 11, Paragraph 1, the ownership and management of mass media shall be limited to citizens of the Philippines or to corporations, cooperatives, or associations wholly owned and managed by such citizen. Malinaw na malinaw po na itinatadhana ng ating saligang batas ng pag-aari ng mass media ay dapat sa Filipino citizens 100%. Pangalawa, nais ko pong bigyan diin. Next slide, please. Section 11, Article 6 is the only provision. Nasa taas. Is the only provision in the 1987 Constitution that requires 100%. Yung Section 11, Article 6, na nire-require ang 100% capitalization ng Pilipino, ay ito lamang ang tanging provision sa Constitution na mayroong requirement na 100%. Yung advertising, katulad ng aking ipinakita sa screen, paragraph 2, 70% lamang ang requirement. When it comes to development of natural resources, ang requirement lamang ay 60%, and when it comes to public utility, katulad ng mga Meralco, etc., 60% lamang. At siguro nagtatanong tayo, bakit sa mass media ang ginawa ng ating mga delegado sa 1987 Constitution, ni-require nilang 100%. At kung tayo po ay magre-research sa deliberation ng Constitutional Commission, hindi naman po mahirap malaman ang kasagutan. At ito po ang kasagutan. Next slide, please. Based on the deliberations, Commissioner Jose Noliedo, which every lawyer knows, reason out why 100% Filipino ownership is required in the operation of telecommunications and mass media. At ito po ang dahilan na binigay ni Attorney Noliedo. At babasahin ko po. Ito ang sabi niya. While we consider the 60-40 ratio as applicable to public utilities in general, we are making an exception with respect to commercial telecommunications, taking into account that telecommunications involve more seriously the national interest, particularly the national security. So we feel that more Filipinos should have control over commercial telecommunication. Ang sabi ni Noliedo, na sinang-ayunan naman ng mga nakakarami sa Constitutional Commission, mahalaga ang telecommunications for national interest, especially for national security. Kaya kinakailangan 100% Pilipino. At meron pa rin po tayong isang probisyon sa ating saligang batas na binabanggit ng ating mga kasamahan. At ito po
ay ang Section 5 ng Article 4. Dual allegiance of citizens is inimical to national interests and shall be dealt with by law. Pag sinabi nating dual allegiance, ang pinag-uusapan po ay ang katapatan ng isang mamamayan. Kapag ikaw ay dual citizen, meron kang dual allegiance. Ang katapatan mo ay sa dalawang bansa. Katulad ni Mr. Lopez, katapatan niya sa bansang Pilipinas at sa bansang Amerika. Although ang sinasabi lagi ni Mr. Lopez, 100% siya Pilipino. At ano ang dahilan kung bakit sinabi na ang dual allegiance ay inimical, makakasama sa interes na nasyonal? At ito po ang sagot ni Cong Delegate Blas Ople. In dual allegiance, there can be malice or an insidious threat to our sovereignty and security. Kung dalawa ang katapatan ng isang mamamayan, may pagkakataon na baging siya ay isang threat sa ating national interest, national security. At ito pa rin po ang sinabi ni Ginoong Blas Ople. He further added that where Filipino children born in the United States, katulad ni Mr. Lopez, for example, because of the Jus Soli doctrine, there have to grow up having in effect dual citizenship. Dalawa ang kanyang pagkamamamayan, although upon the attainment of maturity, that dilemma, if dual allegiance exists, can actually be overcome by an election by this person as to whether to become a Filipino or American citizenship. Lahat ng isyung pinag-uusapan natin dito ay anticipated ng mga framers ng ating 87 Constitution. At meron pang isang dahilan na binigay si Delegate Villacorta. Next slide, please. Ayan. On the other hand, Delegate Dr. Wilfredo Villacorta said, why do we have to convince our colleagues that singular allegiance to the Republic of the Philippines is as fundamental as the civil rights of citizens? It is part of obligation of every citizen to render allegiance only to one country. Obligasyon ng bawat mamamayan na kinakailangan isa lamang ang kanyang katapatan sa isang bansa, at sa ating mga Filipino citizens, ang ating katapatan ay dapat lamang sa bansang Pilipinas at hindi sa ibang bansa. Maraming salamat.